ang napili nga mobida sa usa sa mga dagkong proyekto sa GMA Network karong tuiga ang First Yaya. Joining us this morning, one of GMA's most beautiful and most talented actress, Sanya Lopez. Mayong buntag, Sanya! Welcome back to GMA Regional TV Live. Hello po, maayong buntag sa inyong lahat, mga taga Cebu. Kumusta po kayo dyan? Ayan. Mabuti naman. Ikaw, how are you and your morning so far? Yes, ito actually sobrang saya lang namin, nasaya ko. Dahil talagang every morning gumigising ako na parang, ay, it's another blessing. Kumusta naman yung mga naging first few weeks ng 2021 sa'yo? Ano siya, okay naman, very happy dahil nga, kumbaga, excited na rin ako na ipalabas ang First Yaya at ang Agimat na Agila. Sabi ko nga, ay, habang ginagawa namin ito noon, sabi ko, parang talagang lagi kaming excited kung ano yung mapapanood ng ating mga kapuso. So ngayon medyo kakatapos lang din namin mag-taping and sana po ay subaybayan ninyo ito. Napakasaya nitong palabas na ito. And of course, ngayong 2021, may big blessing ka talaga itong napunta na lead role sa iyo ng upcoming primetime series, itong First Yaya. How did you feel nung una mong malaman na ikaw yung napiling bibida sa First Yaya? Ano ako sobrang nagulat talaga ako na parang hindi ako pa rin ako makapaniwala na parang totoo ba na sa akin ibibigay ito, pero syempre kinakabahan din ako kasi iniisip ko kung paano ko i-meet yung expectations ng lahat. And of course, ngayon, kasi bilang ikaw si First Yaya, may mga questions ako sa'yo about your firsts. Do you remember ba, Sanya, your first sweldo as an artista? Ano yung mga binili mo? Saan mo ginamit yung first sweldo mo? First sweldo ko, siguro po meron po akong kinita na 1,000 po. 1,000 pesos. Ayun, kita kong gano'n. So, happy na ako. Parang, ang ginawa ko po noon, talagang trinit ko lang yung mami ko doon sa fast food. Sabi ko, ma, kain tayo. Tsaka yung kuya ko, inaayak, kain tayo fast food, ganyan. Yun, happy na kami, no? Yung magkakasama lang gano'n, simpleng ganyan lang. Sabi ko, ayun, sa'yo pala ng ganito. Yung parang ikaw mismo yung nag-treat naman. And this time, syempre, nakwento mo na yung first sweldo mo. Let's talk about your first investment. Ano ito na pinag-ipunan mo talaga at pinaghirapan mo talaga, Sanya? Ano po, first investment ko, sasakyan po talaga. Kasi talagang kailangan ng lalo na po sa mga trabaho natin ng sasakyan kasi parang pangalawang bahay mo na yun Minsan uuwi ka lang nga lang dito sa bahay mo talaga para maligo na lang and then sa sasakyan ka na lang matutulog, diretso sa isa pang taping o kaya ibang mga events, doon na talaga halos lahat ng gamit ko. So sabi ko, ay kailangan ko talagang puhunanan yung sasakyan. And of course, from your car, ngayon may house ka na, Sanya, ha? Congratulations! Thank you po. Sobrang sabi ko, nung nakuha ko tong bahay na to, parang sabi ko, ito pala yung pakiramdam. Napakasarap pala sa pakiramdam. Na natutulog ka, gigising ka, na alam mong, o kaya uuwian mo yung bahay mo na talaga, na hindi mo na kailangan mag-rent. Kasi isipin mo kung saan ka kukuha ng... Sabi ko, kaya kukuhanin yung pambabayad baka next month? Dito pa kaya ako nakatira? Totoo. Pero, yung those times naman, parang doon ka challenge kung paano pagbutihan mo pa rin doon sa ginagawa mo, kung paano magiging okay yung trabaho mo. And we can't wait to see First Yaya. So please, thank all your fans and invite them na panoorin ito. Yes po, sa lahat po ng mga ng mga Cebuanos, kamusta po kayong lahat? Sana po ay suportahan ninyo ang First Yaya. Naku, papasayahin kayo nito at bibigyan ng ngiti araw-araw kapag pinanood nyo ang First Yaya. Lahat po nawa po ay lahat ng mga pinagdadaanan natin sa buhay ay talagang mapawi ng kaligayahan nitong First Yaya. Yun lang po masasabi ko at talaga pong pinagbutihan namin kung paano namin ginawa ito. Lahat po ng staff, production at cast, of course, Direct LA na talagang tutok dito ay lagi niyang sinasabi sa akin na magbigay lang tayo ng good vibes sa lahat.
Daghang salamat, Sanya, sa pampag-good vibes na dala mo this morning. Thank you so much. Daghang salamat din po sa inyong lahat.